Saka sa barko hindi pa, aeroplano hindi pa. Makasakay ka na po someday, okay? Sa atin nakapag-aeroplano. Parang nasa bus lang daw siya. Mainit ang panahon ngayon, friendship. Maglakad-lakad sa kainit ng panahon. Magpaitim tayo kasi maputi na. Joke lang. Maitim pa rin. Maitim pa rin tayo. Nangarap maging maputi. Char. Ito. Ayun anak, malapit na tayo sa metro. Metro Manila. Nilakad lang namin yung Metro Manila, guys. Friendship. Mga ano na kami, dalawang araw na kami na naglakad-lakad dito, kaya yung nangyari sa balat namin ay umiitim kami na. As in, simula umaga, gabi, umaga naman, gabi, nainit pa. Ayan, dumating kami dito sa Metro Manila. Ayun na, malapit na talaga kami. Malapit na pala kami. Ayan, nandito na kami sa Metro Manila. O, bawal talaga na. Ayan na, friendship. Galing na kami dyan sa Metro Manila. Pauwi na kami, maglakad na naman kami. 2 araw na naman ulit yung lalakaran namin ng anak ko. Ayan, naitim-itim na namin sa kakalakad. Bakit kasi hindi iitim? 2 days ka naglalakad. Galing sa probinsya to Metro Manila, o diba? Sino bang hindi iitim yan? Joke lang. Sarap niyan. Pasok tayo dyan, friendship. Kain tayo. Libre ko kayo. Maglakad din kayo nito. Mga 2 days, punta kayo dito. Libre ko kayo dito. Ha? Hintayin ko kayo dyan hanggang bukas. Ay, hindi, hanggang 2 araw pala ako dyan maghihintay sa loob sa inyo. Dyan. Para malibre ko kayo. Huwag niyo akong indyanin ha. Dyan lang ako hanggang 2 araw. Hintayin ko kayo dyan. Yan, ma-traffic. Lakad tayo ng konti. Yan. May shake case pizza. Wow, ang sarap niyan. Libre na ako, friendship. Pasok tayo dyan, oh. Kayo naman maglibre sa akin. Walter Mart. Pasok na kayo dyan. O, ganyan. Oo. Ganyan talaga yan. Lalo na pag Sa gilid, pagpapasok ako. sa gilid ka talaga dadaan. Tapos yung iba, yung hindi magbibigay ng space, yan, bababuin ka. Oo, tao lang. Ganyan talaga yun. Lalo na pag ano, astig yung mga drivers, hindi nagbibigay ng daanan. Kaya pag papasok ako, pawis na pawis yung damit ko. Papasok ba lang ako sa trabaho, ha? Ganito kainit. Kaya wag na. O gano'n. Ay, salamat naman. Walter Mart, thank you. Thank you, Walter Mart. Saan tayo? Dito tayo. Ayan, nag-exit na sila. Ayan, mainit ang panahon. Okay lang yung mainit ang panahon. Magpapayong na lang tayo, guys. Friendship. Kaysa maulan yung panahon. Nababasa tayo.
Okay lang maulan, basta hindi lang bagyo. Normal lang na ulan. Kasi may... Ambon lang. Oo, kasi hirap kasi yun pag malakas na yung ulan, bagyo na yan. Delikado para sa lahat. Kaya okay lang yung maulan, normal na ulan, okay lang. Tapos, mainit, normal na init. Diba? Sobrang init nga eh. Sobrang init pa ngayon. Alam mo ba na doon sa ibang bansa mas mainit pa doon dito. Saudi? Oo, mas mainit pa. Saudi? Oo. Hindi Walang naglalakad na ganito karami na tao pag ganito na araw na tanghali. Wala. Kasi sobrang init doon talaga. Saudi, ba't naka-jacket kayo doon? Hindi kami naka-jacket. Ano lang, blouse lang din. May uniforme lang. Yung uniform nyo may aircon naman sa bahay. Oo, may aircon sa bahay. Hindi pwede na walang aircon sa bahay. Kailangan may aircon. Kasi mainit talaga siya. Hindi mo ano yung init talaga. Ito, matiis mo pa to. Ito na init. Ito na init dito. Matiis mo pa yan. Pero doon, Diyos ko, sobrang init talaga. Pero pag ano naman sila doon din, kanang tawag doon, kasi may klima kasi doon na summer, may klima na winter. Winter. Sa Saudi? Oo. May winter sa Saudi? Oo, mayroon. Snow? Coming na yung winter. Ay, hindi naman na-snow talaga siya. Malamig lang yung klima. Pero hindi nag-snow. Hindi rin nag-snow. Nag-yelo? Hindi rin. Ano lang, malamig lang siya na malamig. Parang aircon lang ang lamig. Doon. Oo. Pero hindi nag-snow. Anong climate doon? Winter, Summer. Ano pa? Yun lang. Kasi bira lang yung ulan doon. Ay, hindi na ulan. Parang hindi ulan doon. Ay, kasi wala ng dagat doon. Ewan ko lang kung may dagat ba doon or wala. Basta may ulan doon, pero siguro sa isang taon 3 beses lang ulan, 5 beses, ganun lang. Kaya pag uulan, masaya yung ibang tao. Hindi kagaya dito ba na may tag-ulan, tag-init, pero walang winter. Yung winter sa atin kasi dito is yun na yung tag-ulan, malamig pag tag-ulan dito. Akyat pa tayo ng overpass? Ha? Akyat tayo ulit? Hindi na. Ha? Akyat pa tayo ulit? Hindi na. Hindi na. Legit na natin ito. Wow. Wow, foreigner. Hello, sir. Nice meeting you. Dito tayo mo. Nalihan tayo. Wala namang mga pera yung foreigner niya. Pag naglakad-lakad lang, naubos na eh. Ito, studio. Self-studio. Studio ng photographer. Okay. Na na kasi, naubos na yung pera. Yung iba, alam mo ba, kawawa din yan sila kasi na-scam. May ganun nangyari. May scam. Oo. Kawawa din yan sila yung iba. Yung hindi tinuluyan ng Pilipina. Kinuha na ng pera. Oo, inubos lang yung pera. Tapos Ang galing. tapos nawala na. Kawawa
tama din yan sila. Kasi tao din yan sila, di ba? Tapos pinapirahan lang, di ba? Kaya kawawa din. Daming mga angaan ngayon, friendship, estudyante. Ano to na school? Ano nga school to? University ba yan? Yan? Na school? Hindi ko lang alam. Hindi mo alam. Ayan, mamaya. Nakasalatatan. Ano ba yan? Yan, basahin natin. Academy. Immaculate Conception Academy. Immaculate Conception Academy Incorporated. Yan. Anong available na? May bawal na pala doon dito. Entrance examination is now ongoing. Diba? May entrance dito. Mahal siguro yan dito din. Parang private din to, diba? Lahat yan private, no? Lahat dito private. Isa lang yung public school dito. Meron public school dito. Pero- Dalawa, KLT. Kolehiyo ng Dasmariñas kay Mayor Barsaga. At Kabsu kay Mayor Kabsu. Barsaga din ata. Pero malayo lang doon sa bahay, no? Oo. Kaya hindi ka talaga nakaano doon kasi medyo malayo distansya sa bahay. Sobra. Yung iba nagdo-dorm. Oo nga. Saan ka nag-aaral? Saan banda? Area 1. Hindi mo pa napuntahan yan? Area 1? Oo. Anong pangalan na school? Far Eastern Polytechnic College. Ha? Far Eastern Far Eastern? Polytechnic. Polytechnic College. Far Eastern Polytechnic College. Semi-private lang yan. Private siya. Private siya. Oo. Private Pero talaga. low Dito ano lang. pala yung De La Salle na? Oo. De La Salle Medical and Health Sciences dyan Center. nag-ano Dito sila. pala yung De La Salle? Papasukin natin yan mamaya. Yung De La Salle? Dyan? Oo, papasukin natin yan. Diyan na conference. May De La Salle ba sa Metro Manila? Or ito lang talaga dito sa Cavite? May De La Salle din. May De La Salle din, no? Kasi narinig ko yung De La Salle sa television. So mayroon din sa Manila, De La Salle. Diyan na confine si Mama Emily. Oo, kasi may De La Salle University Medical Center. Papasukin natin yan ngayon. Tapos may De La Salle din na school. Saan tayo? Tawid na tayo? Dito tayo Tayo. Tatawid tayo. Okay. Tara, Mama, tawid. Hindi, mayroon pang service, oh. Ayan, tumawid sila. Hindi, mamaya. Sandali lang. Wala na, ang dami mga riders. Sandali lang. Hindi tayo magano sa mga riders. Ayan. Mga nagmamadali yan eh. Oo, maano tayo niyan, magbobonggo tayo niyan kasi ayan. Yan. Tawiran ng daanan. Pupunta pala dyan sa Ate Emily. Pupunta pala kayo. Kailan kayo pupunta dito? Kay Ate Emily. Mga October din. Okay, tara, tawid na tayo. Mga October din. Maabutan pa yun. Yes, kasi mga 2 linggo pa ako dito. Mayroon pa tayong banding ng 2 linggo. Banding sa bahay. Banding sa bahay. Kaya naman banding maka. Ayan, klaro na talaga yung ano. Saan na yun? Yun, mga ano Stimuli. Stimuli. Alam mo yung stimuli, Ma? Stimuli. Alam mo ka na yun?
ko lang ano yun, stimuli. Ano yan? Sa ano natin, sa system ng ating katawan, stimuli. Oo, parang. Di ba? Pero ano yun? Motivation. Oh, di ba? Yan, may mga bulak-bulak sila dito. Nakalinya. Lang. Pag surgery, napatay ka na kasi walang kaya kailangan din ng teknolohiya. Kasi pag in terms ng surgery na, wala na. Hindi na kaya ng Biniyak na lang yung tiyan mo, pero wala lang. Hindi na kaya ng native na gamot yung kung usapan na yung surgery na yung usapan natin dito. Galing kami dyan sa hospital. Oo. Mahalaga talaga yung technology. Kasi pag sa pag sa surgery na, tapos native lang, kutsilyo lang gagamitin. Bibiyak yung lang kutsilyo. Tapos ang pantay, sinuli. Dasal na lang talaga ng may kapal na yung pasyente ma-recovery sa yung sakit niya kung walang technology. Kaya napakahalaga din talaga ng mahalaga din talaga yung technology ngayon. Lalo na sa kalusugan. Oo. Lalo na ngayon na magpagupit yung anak ko dito. Tapos na. Gwapo na. Gwapo na. Tapos na, nagpagupit yung anak ko. Pogi na yung anak ko. Diyan. Nasakay na kami ng sasakyan. Yan, nagpaliparan para sakay na kami. Natapos na yung lahat ng lakad ng aking anak. Thank you, Lord. Bye, friendship. God bless us. Love you all. Nandito na kami. Bye. I love you all. God bless us.